So, kamusta ka naman dyan, Kaz? Okay naman. Ba't ka nag-iimo? Naalala ko yung mga paghihirap ko sa buhay. Inaalan ko sa ng dagat. Nice. So, ayan. Ito ka, Masta. Encove. So, yeah, papunta na kami sa Taipei Main, which is dun yung meeting place. So, kasama ko ngayon si Kit, si Ainsky, saka si Dexter. Yan, pumunta kami yung Yehliu Shifen, saka, ano yun? Jiufen? Ulit. Pumunta kami yung Shifen. So, ayan. See you in a bit, guys. Bye! Yan, so nandito na po kami sa Taipei Main. Punta na lang namin yung laupan namin. Say hi! Ano? Hello. May energy pa kayo? We need coffee. Coffee! Sige ba, mag-grab lang kami ng coffee. Mag-grab ng coffee? Guys, Why so kanyo? Grab lang namin, tas takbo na kami. Yeah, we're gonna grab. Nag-grab lang po kami. Yan. Tapos nandito kami sa Taipei Main. Mami! Anong lapit mo? Asa si ito? Paano niya? Laupan? Sa taas. Ano to na? Sarado pa, sobrang aga namin kasi 8 o'clock. Pero actually late na kami. Late na kami pag di pa kami umalis. Ito na ba siya? Ayan, dyan na siya. Sige na. See you guys in a bit. Bye-bye! Punta muna kami ng Yehliu. So, first of all, good morning everyone. And salamat SJKB for this another tour this month. So, yeah. Pupunta kami sa Jiufen, Jiufen, saka Yehliu. So, abangan nyo lang. Hotel tayo. So ayan, meron ditong stamp and message board. So, ito kasi ginagawa namin kapag nag-tour kami. So, naglalagay kami na sa isang papel or dun sa notebook namin para maging souvenir namin na galing kami dito sa lugar na to. So yan, papasok na kami. Where are you from? Philippines. Hey guys, good morning. Good morning. Hi. So this is a sponsored tour. Thank you SJKB. Thank you, SJKB. Hello, good morning everyone. So welcome to the SJKB vlog. So today we are here at the Yehliu Geopark, which is located at Taipei North. So this place is one of the most famous places in Taiwan. So as you can see, there are a lot of rock formation and there is a sea, which is good for sightseeing and for a relaxing moment with you and your friends. So hi. So how's your experience so far? Hindi naman sobrang malamig. Yeah. The weather is nice. Are you still scared of the coronavirus? I guess so. Yeah. But still, it's okay. Hello. Hello. So Ate Ains, kamusta ka naman? Okay naman po. Oh.
So, ano masasabi mo sa Yehliu? Will you, ang tawag ito? Recommend this to other person para bisitahin nila, especially dun sa mga OFW natin sa Taiwan? Oo naman. Tsaka maganda dito kasi maraming rock formations. So, anong tingin mo, ba't nila kailangan pumunta sa rock formation? Because life is so hard. Kailangan nila para hindi naman sila maging bitter. Oh, yon. So, dapat maging bato ka lang. Oo, maging bato ka lang ganon. Okay. So, nakahugot na naman po sa ating Aina. Yan. So, dito kami sa parang bridge sa Gold Museum. Lalaki, no? Tayo, doon ka sa kabila. Doon ka sa kabila. Hindi. Doon ka sa Oo, kabila. tama. Try natin to. Paano nila nabuhat yan? Yeah. On. Oh! Halapan.吃。Mami. Wala na mga energy ko, Tom. Okay. 好，要吃吃看。嗯。Okay, one color is 150, four color 200, eight color is 350, and four color is make a lantern, full size, different color, and different color have different meaning. For example, red for health, yellow money, blue career, pink happiness, and this one is popular one. Picture na tayo, selfie na lang tayo. Sorry, hold the lantern. Wait a minute, don't let go yet. Oh, hold.
Yan. Hello. Hi guys. Hello. Okay, so yan, pauwi na. May gusto mo kayong sabihin. How's your trip, guys? Enjoy. Thank you. Enjoy ka ba? Enjoy ka ba? Sobrang pa. Thank you, SJKB. Nasa damit mo na din yung box. Thank you, SJKB. Hindi talaga. Thank you, SJKB. Nasa damit mo na. Yeah, thank you SJKB for this tour. So, see you guys next month. Tingin ako sa pangalan. Bye-bye. Bye-bye, mama. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.